Uy, ilawan ako ang Alay mo sipon me. dito, silingan sila. Panganday nyo, kuringan natin. Truke. Pa, din iba. Balik ko rin para makita sa lukot. Si Antete, lingkutin para. Ang lingkod. Sa to bang High blood mo sa atin ka. High blood daw kadali si Ate. Kagaling pa yung puso. Ay, nakuratas ka. Hindi ako 200 to. Wala sa padaos. Sige na kulang kami yung maupanin na dito mo. Ayun ba? Ay, Diyos ko, nag-video-video na ito. Ako ko yung dina. Bili, tanan na ako ang mader. Lagi ng kasyas kalimutan namin. O, bilis, isa man eh. Dari mo sa likod, kay init niya. O, dari mo sa likod. Ay, kapasok. Oh, gikan sa sementeryo. Happy Pista Senyor San Roque. Oh. Pista. Timing sa 90s ni Mama. Pista ni Senyor San Roque pod. Yan, sinugba oh. Yan mga kaguso. Kalami sinugba sa kaguso ko. Na. Tambo ko. Yummy yan. Yummy. Wow, kalami. Yan. Shout out ni Mona. Mona Estobo, taga San Roque. Pigsoon ni Madel. Oh, kapistahan ni Senyor San Roque, katapusan ni Mama sa Levy Diaz. Kampo. DJ, shout out Sandra. Shout out Sandra ba? Sandra, shout out. Ha? Shout out Sandra. Kabati. Shout out ba Sandra? Kabati. Ay Sandra, oh, pabungi-bungi oh. Nakasok.